Natun na din. Siara tawata. Anta siya tawata. Watay solo watay loko sa bubel ko loko sa mama. Ah, watay lok sa bubel gulok sa mama Ay, siya. nanaya ka bu kangatan yan nakapamano ito. Lagi ako na pumano ito din. Naminibala kaya mo na mga papataw nila na ngaya manaw na pagulong nila sa aragat. Yan ko na mga tani ni pagitangan na manaw do. Yan na pagulong na biya kay sa aragat kadin na puna na mano kami kapag sa ibin. Iyo na bukan yung orang na kay kasambiya mo. Yan ang tulay si Bidong. Di na nga kaya pamano itanaw na pait na yung pera ka no. Kaya mga may kasda kami. Hindi kayo nagara sa pait. Kaya bonita niya. Hindi ba lang yan so manaulan na o manamamano ito napukay ka niya kung manaw. Hindi pa mag-ipon po na nga manaw na. Napukirarangitan siya na yan nagusya. Mga mati ka na biyaso ka ka. Nandito na may sadya kaya nga baka na nga manaw. Dato rin kasulyan na manaw dahil. Tingin mo na aduan yan. Doon kaya bubiyan ka. Kaya bubiyan mo pa nga nga malakan. Kaya kung namati ka pag ulit-ulitan yan sa manaw. Tingin ko no manaw na. Tatata. Bukay akong baka nakang sa kakabalas eh. Sabi ko ano yun. Kaya ko nakakuan na kaya to, nilayo-layo din sa manaon na niya kaya tulungan niya ng mga gitar na mga layarga, mga kabuluanan at siya din iwilingan kay Aratata. Hindi ko nakakuan, hindi ko nagwilingan na sige ko na itangos katigin sa agamaneo na istada ka sa atin sa tabang kung sulutan sa agaman niyo na bakay ng pag-isi mga mga orobara nga may kukugudi kaya kuwan ano ka po na pero nga kagaya katulungan na ka nga pag-akaliin ni sa agaman niyo na multay ta di mo nawan yan kaya penditaran yan si kuwan Aratata, kaya, bueno, ito matay daw ata si Aratata. Kaya na po ako sa kamapen niya, matay. Hindi ba ito ganyan ko bangko sa agaman eh, sa kalama-lama. Doon, tingin ko ng mga rubarang. Kung hindi na matay doon dito, ang mungtog sa nga bangko. Hindi sila ko na matay doon dito. Hindi ko nasunutan sa agaman niyo, ilan niyo ko na? Bilis siya doon po na. Kaya magarubang ako ng mga orderang yung pinat. Yung na, dato, ano kayo ni Pun? Yung na, sa isang taralang ito. Nagitigiyan na ako, tutulungan na ka ng kapakaradin yung siya na, kumantay tao. Natira ko na dato. Bunda susunutan ang taralang ito, kapasi kong punsa ang taralang ito. Arating ko na, alam niya tangkawan. Ang tawag na tigil na, sama yung sagutan sa agaman. Dinapakit pa nga ng masuwa tayo na tingan-tingan doon. Ewan pangarap masusultan sa antaralan. Nanapya, ini panikiran sa turugan, ini butad niya na, ini butad na mga mamot. Mirarasid na karay, puga na kay sulutan sa antaralan ito. Kaya meritod na lang ang mga pipiapang na po na dito lutan na ang taralan ito. Nakangyarin na ako, makakansisulutan na taralan ito. Tumutaw na diba ka sa mga pipiapang na. Nabilisaw na nga, pwede sa atin na lang ang mga pipiapang na. May ang undi ako ba? May ang matar, may ang mako. Sige nga, kapag ipamanurong kiran, na sekarang disolutan na ang taralan ito. Niya kaubuga lalakay. Niya puno-puno tene. Ngayon natorong siya. At niya masurong dumadaw niya na sikakan gusurong, masusurong niya. Hindi ko na manaw na ko. Niya kaubuga ko. Napaya kaya suwa mo manaw na din. Sinumilo kayo dito. Patok ko ang pwera na siguna niya patay kaira. Nagulihan mo pang nakasultain yan. Pimbagi-bagi ano tao sa solidwalay. Alam mo na makalilig sa kupanggo. Kaya kung napiakalala niya ko taiyara tao kasi di pa tao na pag-resugutan na agaman niyo. Kaalala yan na tayo, inubay niya niyo.
Pia nising ang unuso, peke udunya rata tanah pia udunya salah nama moto. Pia gumburan niya. Nanti uli para kay beling kasi kakatokong kan niya tay ka. Lumpay ka. Ni beling yan. Agin na mga tulugoy eh. Kayo na makan uso. Sulutan saga mali na pagili na sulutan antara lang ito na. Kaya sulutan antara lang ito niya dyan. Nambang ni pagkabot sa tay. Ito na mga detay ay. Ang mga nisa ako, mga, wala ba ako sa mga lalibit ako pang gaway ni Bitada. Iga ni sulutan sa antara lang ito na 40. Ada yung nago ko na kay pa, maunuay sulutan sa gaman ni sa mga ngungugan. Ang urugan niya. Ino bisa tingin mo na miya kapalag sa sulutan sa antara lang ito nga. Miya sarang-sarang erong yan sana kaya pangulunyo. Ino ka may pangulo. Naupo na tingin di kasi susurutan na antara lang ito. Kaya sa pera ka nasama. Kaya mga lalongan. Baka nun na ang ulo. Tingin ko na pagarihan na sulipatuan. At saka pala niya tingin na miya ka ulo ko. Miya ka lala may ulo ka na eh. Ay piya ka lala na ng sulipatuan. Tingin na miya sarang-sarang mga susurutan na antara lang ito. Miya makapalo kong gawin. Tingin ko na ito mo sa karong turuman. O bakit man, napakauso. Baka ito ang ating isa, hindi na uway. Anda ka, hindi tayo mga laman, era naman kaila, hindi pa di kailangan katira ka ito na susurutan ng antara lang. Natin na pipiya ka, no? Lagi nyo to man, dahil naman may parang ina, hindi nga pikikano, lalaman na ba nga, mapiya pa nga na ka na. Dito matao tayo nga, pukin-pukin na niya makaulo. Kasi makaulo na, nakawan. At panganoro sila man, kaya tala naman sa manaon niya na, natigyan na. Matigyan ako na, di ko sa kasi hindi mo ang angad na matay. Ino, di nga nagkalakay na makawin ka. Matigyan ako kalakay nga makawin ka, namiya ka niya, kakapya mo pa sa luwan, napukagad. Nagay mo tayo ni Pwede. Kaya bagi-bagi man ang tatae. Agay man na makano susulutan sa gabi. Kaya mo niya man sa mga tanggit. Kaya nga, di natigyan na para ako talaga makapitay susulutan sa tara lang. Ito lagi nga kapagulo. Ino ka na yung makapagulo na bisita ta, FCD yun, nakakapagulo. Yung mo tingin pakatanga so bisita sa nga tayo. Di ko na di pa ito na sa kapalari. Pagari ko, nakita na nga pagkalalakaw doon kasi. Natingon na yun ang mabuti na mga kapala yung susunod. Tandaan taka na yung takapunod ka no. Naagi ako man na mamakapit o gawin. Natingin na na. Di ka din kansama na kahit ako sa karaw. Tingin na waya ko. Natingin na pugaraw manak ka. Nagparaw makaudo. Naikot sa karaw ang mayroon ka ako tayo sa udo. Sabi ako na magubin. Nite ang mga labay na. Kaya kapira man nakapipi pero. Lagi ako na magubin na. Kawan, kumiyan ko na so manaon na di mamarapak ko sorong nga pamanak sipin yan daw ba mabaho sumusung. Nagyong tagara ko kami amuro po sa kaya kanyan. Nada makaudo. Napia kalirang mo so teng-teng abulon ilaw na makapalagi pa sa sudutan sa antara langit. Lagi ba pitana kaya din si antara langit ka. Kawan, niya pangaraman yung teng-teng ang bulan. Ngayon sa kayo na mapakain. Yung tiptero na. Gano'n po sa iba yung ato, napagpapagpapag lagi. Manyalang mo sa kawasa. May akadakadakalis. Tsuhu. Kaya ko na mati, natigo naman ako na. Kaya tingo na natata. Kaya, balasang ko sa ka. Nang biling ako sa dalma kayo. Kaya ako sipo na yung unong. Biling ako sa inyo dapat. Naguro ako niya ratata. Kaya na, di ka naguro. May akang wala sa taka. Hindi ako damatay ka sa ka. Hindi ako umiyak ka pangarama sa may ka sa ka. Nakito, may aposo. Ang nga niya na aratawata, gina na maratawata, masamo. Aratawata, ang ngaran niya nga aratawata. Madak naman lang ang ngaran ko tanong sa aratawata. So nabas kanyan maratawata. Nabo maratawata, at kung ako ka mapia. Nakatawa, meron na ba maratawata si aratawata? Aratawata, kama na, dahil kaya mo ito, mapia tao.